ang 7 bansang dinayo at ginulantang ni Casimero. Magandang araw mga pre, mayong adlaw pod sa mga Bisaya diha. Bago natin simulan, kung bago ka pa lang napadaan sa aking munting tahanan, pasuporta naman, click mo lang ang subscribe button at notification bell button. Palike na rin ang video para lagi kang updated sa mga bago kong uploads. Number 7, ang bansang Nicaragua. Noong December 19, 2009 siya nagpunta. Ito din ang pinakaunang laban ni Casimero sa labas ng Pilipinas. Kalaban niya dito ang dating WBO interim champion, ang tigasin ng Colombia na si Cesar Cancilla. Naging maganda at ma-action naman ang laban. Napabagsak niya ang kalaban sa ika-8 round at tinapos ang laban sa ika-11th round. Panalo si Casimero dito via 11th round TKO at nakuha ang titulo. El colombiano contra la cuerda, le está lloviendo cuero al boxeador colombiano, riposta el cuero. Y otra derecha, no le baje tanto la guardia Cancilla a este hombre, que este hombre pega demasiado fuerte. La derecha del filipino hacia el rostro del colombiano, hacia el rostro del colombiano, el colombiano hacia atrás, trata de amarrarse ahora. Salga de ahí, salga, agárrelo. Mete la derecha, otra izquierda y otra derecha por parte del filipino, el colombiano riposta también con su izquierda, el filipino trata de romper la guardia con la derecha y con la izquierda, engancho hacia el cuerpo del colombiano y este también suelta la derecha que se pierde en el vacío. Muy mal hecho. Ahí está el muchacho de Colombia recibiendo una andanada fuerte de golpe. Inside, llevando a ustedes imágenes en cámara lenta, clase de derechazo ese, ¡qué bárbaro! ¡Qué salvaje! Hacia las falsas costillas del boxeador de Colombia, otra a la derecha, engancho por parte del colombiano, hacia los brazos del boxeador de Filipina y la derecha otra vez del filipino, hacia el rostro del colombiano. Tira el colombiano con otro knockdown Tiene ese problema Cancilla. en el 11º asalto. Tiene ese problema si se confía demasiado. Ahí está, metiendo la Knockout, derecha. knockout. Terminó la No pelea. hay nada que hacer, Knockout fulminante por parte de Casimero, que es el nuevo campeón del mundo de la Organización Mundial de Boxeo por nocaut. ¡Qué derecha! Knockout fulminante. No hay Es nada que hacer, Number 6, ang bansang Argentina. Noong February 10, 2012, dinayo niya ang kalaban sa sariling lungga para sa interim IBF World Light Flyweight title kontra sa veterano at kilala na isa sa pinakamaduming boxer na si Luis Lazarte. Kahit maduming lumaban itong kalaban niyang Argentinian, ay di ito inatrasan ng ating kababayan. Nagawa pang patumbahin si Lazarte ng maraming beses bago tinapos sa ika-11th round. Con la derecha Casimero, atención, izquierda de Casimero. Y viene el conteo. Estaba mal Lazarte con derecha y con izquierda. Está mareado Lazarte, llegó Casimero. Atención que puede venir el knockout. Otra derecha más y otra izquierda, se va al piso Lazarte. Está knockout. Atención Filipinas. Está knockout Lazarte. ¡Ay! 6, no está bien Lazarte, Suena la campana. En la pelea. Vaya con la izquierda, lo tiene con la derecha, otra derecha más a la cabeza. Está knockout Lazarte, atención el árbitro. Atención, ha ganado el filipino para la pelea. Correcto, Fernando Sosa que tiró la toalla. Kinukonsidera ang laban nila na isa sa pinakamagulong bakbakan ng kasaysayan dahil di matanggap ng mga fans ang naging resulta ng laban. Kaya sa sobrang inis at galit ay naging sobrang magulo. Naghagisan ng mga kung ano-ano sa gitna ng lona. Sumugod pa ang mga fans nila. La gente está muy loca, sube al ring, vuela de todo. Number 5, ang bansang Mexico. Noong August 4, 2012, dinayo ang kalaban sa sariling lungga na naman para ito sa IBF World Flyweight title. Kalaban naman niya dito ang knockout artist at undefeated ng Meksikano na si Pedro Guevara. Sa kanilang laban, unang round pa lang ay nahuli agad itong kalaban na isang solidong right uppercut at bagsak, pero nakabangon at nakipagsabayan sa lakas ni Cuadro Alas. se fue a la lona. Lo están madrugando. En su narración, Eduardo Camarena, ese uppercut entró directo a la quijada. Rubén, ¿qué es lo que pasa ahí? Bueno, ahí lo que pasa es que he confiado. El filipino bien corto, se siente cómodo.
el peleador tagalo. Y va a terminar el round, el penúltimo. Se le está yendo el tren a Pedro Guevara. Naging maaksyon ang palitan ng suntok nitong dalawang matatapang mga pre. Umabot ang laban sa ika-12 round. Split decision, pabor sa ating kababayan. Nakuha ni Casimero ang IBF World Light Flyweight na titulo at namarkahan ang malinis na kartada ng kalaban. Bueno, a la derecha, lo prendieron. Está en malas condiciones Guevara y repite las derechas, tratando de conectar al... Retiene la corona. Conserva su corona mundial. Number 4, ang bansang Panama. Noong March 16, 2013, lumayo sa salungga ng kalaban na naman para dipinsaan ang kanyang titulo na IBF. Kalaban niya dito ang matibay din na si Luis Alberto Rios. Naging maganda naman ang bakbakan, pero makikitang kontrolado ni Casimero ang halos buong laban. Umabot sa desisyon ang sagupaan. Panalo ulit si Casimero dito via unanimous decision. Tagumpay na nadipinsaan ang daladalang titulo sa unang pagkakataon. Este round los tuvo los dos con poca actividad. Recién ahora se enciende Casimero. Resultado nos terminaría de tapar él. 18 a 110. Todos a favor del todavía campeón mini mosca de la Federación Internacional. Number 3, ang bansang China. Dinayo niya noong May 25, 2016 para ito sa IBF na titulo na hawak-hawak ng isang undefeated na Thai fighter na si Amnat Ronrueng. Ito ang pangalawang pagtatagpo nila ng Thai fighter. Sa unang laban nila ay natalo si Casimero sa isang kontrobersyal na laban. Ngunit sa rematch na ginanap sa China ay naipamalas ni Cuadro Alas kung gaano siya kaangas at kalakas. Ginulantang niya ang bansang China. Sa naging performance niya, tinapos niya ang undefeated na champion sa ika-4 na round. 2 beses pinabagsak sa lona. Una ay nang matamaan ng isang left counter hook pero nakatayo pa. Trying to get the positioning back. Yeah. We fights loose. Oh! Oh! Big left hook from Casimero. I need corn. Goes down. At pangalawa ay nang mabodega. Di na nakatayo pa sa sobrang sakit na ininda. Be hold on, and it won't be denied. And a good body shot is down again. To the body. Woo-hoo-hoo-hoo. And the champion is down. Up out of his seat. And he don't look like he's gonna get up. Is he gonna get up? Now the fight was waved off by Tony Reeks. Tagumpay ang wristback ni Casimero dito. Nakuha niya ang titulo at umuwi ang kalaban na markado. Ang malinis na kartada nito. Number 2, ang bansang Britanya. Noong September 10, 2016, dumayo na naman siya sa lungga ng kalaban para dipinsahan ang kanyang titulo. Kalaban niya dito ang mas batang kalaban, undefeated at future champion daw sabi ng kanyang mga kababayan, si Charlie Edwards. Maraming satsat pa itong si Edwards na binitawan bago ang kanilang bakbakan na sigurado daw siya na siya ang magiging bagong kampiyon pagkatapos ng kanilang banggaan. Flat-footed daw itong si Casimero, di daw ito makatama ng solido sa kanya at sa mismong laban na nga. Makikita ang pagkagigil nitong batang Briton. Mas agresibo, mas maraming kamao ang binitawan. Pero ang pasimple at limitadong kamao ni Casimero ay dahan-dahang nilalamog ang batang leon ng Britanya. Dahan-dahang ininda ang mga patama ni Cuadro Alas sa ulo at bodega. Ilang beses na alog ang ulo sa mga uppercut ni Casimero. At sa round 10, dito na nga tinapos ng ating pambato. Nasa pool ng isang pamatay na left hook at bagsak ito. Panalo si Casimero via 10th round TKO at namarkahan ang malinis na kartada ng mas batang kalaban. Sağ kroşe geldi. Tam kulak dibine. Aparkat tutmadı. Ve bir sol koşe. İnanılmaz bir sol koşe. Ve İngiliz boksör bitir diyor bakın seyirciler. Casimero. Acımasız bir adam. İşte bakın knockout. Dünya şampiyonluk unvanını korumaya devam ediyor. İşte bakın bu sol köşe. Sonun baş... Gerçekten de indirici yumruk bu olsa gerek. To continue, the winner and still the IBF Flyweight Champion of the World, John Riel. Number 1,
ang bansang Amerika. Noong April 20, 2019, ang naging unang apak ni Cuadro Alas sa bansang Amerika. Ang laban ay para sa interim WBO World Bantamweight title. Kalaban niya dito ang malakas, malaki at knockout artist na Meksikano na si Ricardo Franco. Sobrang ganda ng ipinakita ni Casimero na talagang bumilib ang mga tagahanga, lalo na ang mga Amerikano. Ginulat niya ang knockout artist na Meksikano sa lakas ng kaniyang kamao. Naging maaksyon ng laban. Walang hinto sa palitan ng mga mabibigat na suntok ang dalawa. Pero sa round 6, bumagsak ang kalaban mula sa sunod-sunod na kanan ni Casimero na tila maso na tumama sa kanyang ulo, at buti na lang na save by the bell pa ito. Round 12 ay dito na binuhos ni Cuadro Alas ang kanyang angas at lakas. Sapul na naman sa ulo mula sa mga malamaso na kamao ni Casimero ang matibay na Meksikano, at bagsak ulit ito. Standing knockout ang naging resulta pabor kay Casimero. Panalo ang ating pambato at nakuha ang WBO interim bantamweight na titulo. Wait, how do you overcome all those? Yun, maraming mga pagsubok na pumunta kami dito. Ito ang 7 bansang dinayo, ginulat at minarkahan ni Janriel Cuadro Alas Casimero. Kung may pang-8 na bansa na dadayuhin at gugulatin si Casimero, saan kaya posible? Pwede kaya sa Japan, mga pre? Ang inyong komento, reaction at suggestion ay aabangan ko sa baba. At mga pre, pakisuportahan na rin ang YouTube channel ng aking mga kaibigan na sina Boy Astig PH. Usapang sports, Philippine Sports History. Gumagawa din sila ng mga video na siguradong magugustuhan ninyo. Maraming salamat sa panonood at suporta, mga pre. As always, amping permi.